Good morning guys. So ito yung mga kalapati na nadaanan ko. Ang cute nila, naghahanap sila ng pagkain. Parang gutom na gutom sila guys. Tingnan nyo. Merong naghahagis ng pagkain sa kanila. Tapos umpukan sila. Ayun o. Wala, patong-patong na nga sila oh guys. Tingnan nyo, ang cute nila oh. Ayan. Talagang parang gutom na gutom sila. Ayan, nag-aagawan ng pagkain. Oh, 'di ba? Maaamo sila, parang hindi sila takot sa mga taong dumadaan. Kasi wala silang pakialam kahit may dumadaan sige tuloy pa rin ang kain nila. Tignan nyo, talagang gutom siguro sila oh. Oh, 'di ba? Ayan oh. Oh. Ang gandang pagmasdan pag ganyan Oh, yan. Thanks for watching.